Hi guys! Welcome sa Zip9. In this video ay magsisimula tayo ng panibagong series. Sa series na ito ay tuturuan ko kayo mag-calculate ng square root ng numbers without using a calculator. Ang unang example natin ay square root of 1,000. So pag kumukuha tayo ng square root, sa method na gagamitin natin, ang una nyong gagawin is to group the digits by 2 from the right. So sa 1,000 for example, 4 na digits yan, di ba? So may parang pares tayo, yung nasa kaliwa, saka nasa kanan, di ba? Yung 0, 0 sa kanan, 2 digits, saka yung 1, 0 sa kaliwa, 2 digits. So manggagaling palagi sa kanan yung paghati. Kaya kung nakikita nyo dito, parang magkahiwalay sila, no? Now of course, usually pag tayo naman ay nag-compute ng square root, lalagyan natin ang decimal numbers, no? Depende sa atin kung ilang decimal numbers ang gusto natin sa sagot. Kung gusto natin 3, magkakaroon tayo ng 6 na zeros. Ganun din, magkakahiwalay din sila by pair para mas madali nating lagyan ng sagot later. Okay, so pag 3 pairs, ibig sabihin 3 decimal numbers yung lalagay natin sa sagot, no? So, ibig sabihin nito, pag 3 decimal numbers, pwede ka mag 2 decimal places yung sagot mo. Yung third decimal number, yun yung titignan mo kung gusto mo mag-round off, no? Pag kinuha natin yung square root ng isang number, para rin tayo nagde-divide, magsisimula muna tayo dun sa unang pair, no? Diba, tigdadalawa sila. By the way, pag 3 digit lang, di ba, square root of 183. So, ang pair natin ay ito. Tapos yung maiiwan ito. Okay, so from the right palagi. So ngayon, ang gagawin natin is to look for a number which is a perfect square na pwede nating i-subtract from 10. No? Pinakamalaking perfect square. Ano nga ba pag perfect square? Yung ini-square mo na number, no? Kagaya ng 1 squared, which is 1, 2 squared, which is 4, 3 squared, which is 9, 4 squared, which is 16. Alin yung pinakamalaking number na pwede natin i-subtract from 10? Well, obviously ito, no? Yung 9. So, yung square root ilalagay natin dito, tapos nandito rin yung isang factor niya, di ba? So, 3 times 3 is equal to 9. Pag minus natin, ang matitira ay 1. So, parang division, no? Pero ang kinukuha lang natin, square root. Now, pag natapos na natin yung first step na yan, gagawin natin is magbe-bringing down na tayo ng zeros, no? So, dalawang digits yung i-bring down natin. So, dito, meron tayong 2 zeros na i-bring down. Each time, palaging 2 digits. Next is, yung number dito, i-multiply natin siya sa 2. So that's 3 times 2, which is 6. Tapos maglalagay tayo ng another digit dito na kapareho din dapat sa ilalagay natin na digit dyan. Na imumultiply natin sa 60 something, no? So halimbawa, 61 times 1. Kasi pareho sila ng 1's digit. Pag 2 naman yung nilagay mo sa 6, magiging 62 times 2. Pareho din sa taas, di ba? Pag 3 naman, magiging 63 times 3. Kung ano yung ilalagay natin dito, ganun din ilalagay natin dito. No? So, alin kaya sa tingin nyo ang pwedeng ilagay dyan? Pag 61 times 1 is 61. Pag 62 times 2 is 124. So, pwede bang i-minus yung 124 sa 100? Hindi pwede, no? So, ibig sabihin 1. 1 yung ilalagay natin dito. 1 yung ilalagay natin dito. And then 1 times 61. Anong 100 minus 61? That's 39, di ba? Tapos, i-bring down ulit natin yung 2 zeros. Okay? Pag bring down natin yung 2 zeros. Naalala nyo kung saan galing itong 6 na to? This is 3 times 2, di ba? Actually, 3 times 20 yun kasi 60 yun tapos nag-add tayo ng 1 kaya sa 61.
Susunod, ganun din. Hindi lang 3, yung 31 naman, yung ita-times natin sa 20 or sa 2. So, 31 times 2 is 62. Palaging times 2, no? Or technically times 20. Tapos, maghahanap tayo ng another digit dito na pwede nating i-minus sa 3,900 yung product. So, paulit-ulit lang, di ba? So, ano kayang digit na yan? Tignan nyo, 600 plus ito, di ba? Tapos ito, 3,900. Ano ang 3,900 divided by 600? Mga 6, di ba? Pag 600 times 6 is 3,600 eh. So 6 is a good estimate, no? Ibig sabihin 6 yung ilalagay natin dito, di ba? Try muna natin. 626 times 6. So 36 carry 3. 6 times 2 is 12, 15 carry 1. 6 times 6 is 36. 37. Pwede bang 7? Hindi pwedeng 7. Kasi yung 7 times 600, 4,200 na yan, di ba? Sobra na siya sa 3,900. So, tama yung 6 kanina. So, 6 times 626 is 3,756. By the way, may decimal na tayo dito ah. So, yung 6 na yan ay decimal number na yan. And then we subtract again. So, ilan na yan? Magiging 10, magiging 9, magiging 8. So, 10 minus 6 is 4. 9 minus 5 is 4. 8 minus 7 is 1. And then, i-bring down naman natin yung dalawang zeros dito. Ano nang ita-times 2 natin ngayon? 316 na. So, naalala nyo kanina, yung 62 ay 3 times 2. Tapos, ito ay 31 times 2. Kaya siya naging 62. Ang susunod dito ay 316 times 2. So, what's 316 times 2? That's 12 carry 1. That's 3. 6. So, 6, 3, 2, and another digit here na ilalagay din natin dito. So, again, parang 6,000, di ba? Ito 14,000. Ilang 6,000 sa 14,000? Malabo namang 3, di ba? Kasi 6,000 times 3 ay 18,000 na yon. So, 2. Obviously, 2 ito. So, 6,322 times 2. 6,322 times 2. This is 4. This is 4. This is 6. And this is 12. So, minus 12,644. So, magiging 10 ito. Magiging 9. At magiging 3. So, 10 minus 4 is 6. 9 minus 4 is 5. 13 minus 6 is 7. And then, magiging 3 ito. So, 1,756. Last na. Last na bring down na natin. Ano nang i-multiply natin? Itong nandito, no? Yung 3,162. 3,162 times 2. That's 4. That's 12. Carry 1, 3. That's 6. So, 6, 3, 2, 4. And then, another digit na pwede nating ilagay. Tignan nyo ah. Ito ay 63,000 lang pag nilagayan natin ng another digit. Ito ay 175,000. Hindi pwedeng 3 kasi pag 60,000 nag-times 3 tayo, magiging 180,000 na yan. So, ibig sabihin 2 lang. So, 2, 2. So, 63,000. Actually, hindi nyo na kailangan compute kasi kuha nyo na yung, third digit. Pero, tuloy pa rin natin. 63,242 times 2.
That's 4. That's 8. That's 4. That's 6. That's 12. So this is minus 126,484. Actually, it doesn't matter what's the answer here. Dahil sigurado tayo na pasok siya dun sa subtrahend. Ito na yung sagot natin. So, ibig sabihin, the square root of 1,000 is approximately 31 and 62 hundredths. So, this is approximately equal to 31 and 62 hundredths. Kinailangan natin yung third digit para alam natin kung paano natin i-round off, no? So, kasi pag 8 ito, magiging 63 ito, no? Pero dalawa lang yung kinuha natin. Alright, so i-check natin sa calculator. What is the square root of 1,000? Dapat 31 and 62 hundredths. Okay, so square root ng 1,000. Dapat 31 and 62 hundredths. Okay? So tama naman tayo, no? Alright, so sa susunod na video, we will have more examples on how to calculate the square root of numbers without using a calculator. Okay, so maraming salamat. Sana ay nag-enjoy kayo sa ating tutorial. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe kasi medyo marami-rami pa tayong ipopost dito sa series na to, no? Sa mga susunod na videos, we will have more examples on how to calculate the square root of numbers without using a calculator. Maraming salamat. I'll see you in the next video.